Hello po sa inyong lahat mga kabiyahe. Grabe po yung update na ito. Mainit-init pa. Naglabas po ng statement ang chess.com regarding po sa kaso ni Hans Niemann at Magnus Carlsen at syempre kasama yung chess.com sa kaso na yan eh. ba diba, nababalitaan nung nakaraang taon yung bigla ang pag-withdraw ni Magnus Carlsen sa Singfield Cup pagkatapos niyang matalo kay Hans Niemann at sinasabi pa nga ni Magnus noon na si Hans Niemann. Diba? Yun yung kumalat. Kaya Hans Niemann dinimanda si Magnus Carlsen. At eto na ang nangyari pagkatapos ng halos isang taon. Eto, basahin natin, no? Chess.com concludes legal dispute with Hans Niemann. Niemann to return to Chess.com. Magbabaliki sa chess.com. Chess.com and Hans Niemann have resolved their differences and are moving forward. As many readers will be aware, chess.com, Niemann, as well as Magnus and Ikaru Nakamura have been engaged in a lawsuit over the past year after Niemann defeated Carson in September at the Singfield Cup. And Carson withdrew from that event. Shortly after those events, Chess.com privately closed Neiman account and published an investigative report about Hans Neiman's play. So, yun yung nangyari. Last year, pagkatapos ubusin ni Hans Neiman si Magnus sa Singfield Cup, nag -withdraw. Kasi may duda siya, nandadadaya daw si Neiman. ba? Diba? Ang Chess.com naman, biglang clean yung account ni Hans Neiman. Kasi ang, ch ang Chess.com sa kasi Magnus, yung Chess24, magko-combine yan eh. So, magiging partner na sila eh. Kaya, yun, parang dating na pagtulungan si Niman. At basically, sinasabi nila, confirm na nandaya si Niman. Parang ganun ang naging dating nung time na yun. Kaya marami nagalit kay Magnus eh. Sa so, suggest.com. No? Anyway, since yun, both sides have negotiated privately in good paid effort to resolve their issues and allow the chess world to move forward without further litigation. We are happy to share that all sides have reached an agreement. Ayun naman pala. So nag-usap-usap na. At mukhang masaya po silang lahat. Chess.com, Magnus, Hans, and Icaro all have their own opinions about the events surrounding the controversy. And they agree they should each be able to talk openly about their views. Okay, so nag-usap-usap. In the meantime, Chess.com, Magnus, and Hans have released the following statement about their agreement. Oh, nagsalita sila About sa nangyaring agreement, eto. Unahin natin, Chess.com. We are pleased to report that we have reached an agreement with Hans Niemann to put our differences behind us and move forward without further litigation. At this time, Hans has been fully reinstated to Chess.com. Hindi na siya ban sa Chess.com. Binalik na yung account niya. Okay na siya maglaro. And we look forward to his participation in our event. Ayan nga ako. Laro ka na ni Hans Niemann. Let's go. <laughs> we would also like to reaffirm that we stand by the findings in our October 2022 report regarding Hans Niemann including that we found no, no, wala, determinative evidence that he has cheated in any in-person game walang nakitang ebidensya na nandaya si Neiman sa over the board or in person game. Yung harapan talaga. Kasi na-prove at inamin ni Neiman sa online, he did it when he was young. Yun yung sinabi niya. Pero sa over the board tournament na laro, yung pagkapanalo niya kay Magnus, sinasabi ng chess.com, walang nakuha ebidensya and naniniwala sila, hindi nga nandaya. Okay, we all love chess and appreciate all of the passionate fans and community members who allow us to do what we do. Chess.com So, basically, balik chess.com siniman, yung lahat ng online event nila na ginaganap na kung saan tinanggal na siniman, maglalaro na ulit siya. Ha, yun ang matindi. Eh, ang kaso, si Magnus. Naalala nyo yung isang ginawa ni Magnus. While naglalaro sila online, Tumira ng isa, sabay nagresend agad. Meaning, ayaw niyang kalaban si Niman eh. Ayaw kalaban ni Magnus si Niman no Sabi niya, hindi, hindi ko lalabanan yan kasi hindi ko alam kung anong kala ang gawin eh. Pag nandaya na kasi before, mandadaya na ulit yan. Parang ganun yung sinasabi ni Magnus nun. Anyway, may statement si Magnus. Ayan no. I acknowledge and understand Chess.com's report including its statement that there is no determinative evidence that Neiman cheated in his game against me at the Sinkfield Cup. Inamin niya na. Tanggap niya na na no, hindi talaga nandaya si Niman kasi wala namang ebidensya talaga. di ba? I am willing to play Niman in future events. Pwede na! Lalabanan niya na daw! Should we pair together? Oo. Oh, sabi niya, pag kami na pair, eh, lalabanan ko na siya. Hindi na ako magre-resign basta-basta. Yan ang sabi ni Magnus. O, oh, di ba? So, solve yung problema. Makakita na ulit tayo ng posibleng Hans Mok versus Magnus Carlsen. At least online sa chess.com yung mga event nila. Anyway, I am pleased that my lawsuit against Magnus Carlsen and Chess.com, si Nieman po ito, has been resolved in a mutually accepted manner. And that I am returning to Chess.com, I look forward to competing against Magnus in chess rather than in court. And I'm grateful to my attorney at o Obed and Obed for believing in me and helping me resolve the case, Hans Nieman, So, okay na si Hans. Sabi niya, okay. At least, totoo nga naman. Sinabi na ng Chess.com and Magnus na wala, walang ebidensya na hindi talaga siya nandaya. ba? Diba? Puro ano lang nila yun, speculation lang nila yon. And binalik na siya sa Chess.com and si Magnus lalaban na siya kasi sirang-sira ang reputasyon ni Niman noon. Lahat sinasabi ay cheater 'yan, cheater 'yan. Lahat ng mga tao pag nasa tournament siya medyo may anxiety na baka sakali madaya. Parang ganun yung feeling ng mga player dahil sa ginawa ni Magnus. Eh si Magnus, number one chess player sa buong mundo eh. Inakusahan niya, nag-cheat-cheat to. Eh di automatic, medyo maraming maniniwala kay Magnus. Anyway, ayan na nga po, uh, sinabi na ng chess.com at Magnus na wala nga, wala nga, hindi nga nandaya. At ako po, no, as a chess player, nung inanalyze ko yung game ni Magnus and Hans Niemann, ginawa ko ng video yan, panoorin nyo eh, kita naman na hindi nandaya during that time, eh, talaga nga namang uh, malayo lang talaga yung tira ni Magnus. Nagkalat si Magnus, mali-mali mga tira. Pero tulad yan ang sabi ko din sa video na yun, ang makakasagot lang yan ay yung mga player. At eto na, sila na mismo yung nagsabi. Magnus and Chess.com, uh, wala, wala silang nakuha ano, ebidensya talaga at wala silang mapatunayan. Kaya Okay. <laughs> Tanggap na nila. Okay, hindi nandaya. As Hans returns to he will be allowed to play in any and all events. Okay? And will be treated no differently from any other player. Chess.com always retain the right to open and close account based on our judgment. And we take a stewardship seriously. We will continue to protect and grow the game. So, yan po ang pinakakabuan ng statement ng chess.com. Ano bang masasabi niya doon? Ako, to be honest, gusto ko na to para hindi na magulo kasi grabe sumabog yan eh. Yan naman talaga ang gusto mangyari talaga ni Hans. Like uh, tama na yung panghusga, no? Kasi inamin niya na nandaya siya before online. Pero sa over the board, walang pandaraya nangyari yan. Ngayon kung sinisiraan siya or sinasabihan na nandaya over the board, eh sira ang chess career niya. Ganun mangyayari kasi lahat pagdududahan siya eh. So hindi naman maganda yon At uh, ang nangyari nga eh, halos lahat ng tournament, pag nandun si Hans Mokniman, grabe yung ano, yung security measures nila. Talagang ini hanggang puwet. Ganun <laughs> Kasi kung ano anong issue yung lumabas kung paano nadadaya. Pero wala naman na proof guys. Kaya nga nakakatawa na nakakainis yung nangyari last year. Pero anyway, finally natapos na din at uh, maganda yung naging ano nila, resolution nila, no? Naging tahimik at masaya dahil ano ba gusto makita na karamihan? Makitang maglaban ulit si Magnus at si Hans Niemann para makita natin kung totoo yung Hans effect. <laughs> Kasi ako nang iniwala, Magnus is way stronger na Hans Niemann. Pero pag naglalaban sila for some reason, si Magnus may doubt pa na nadaya to, baka nadaya to. Ano, kaya pa nang yung tira niya, pabalagbag ang nangyayari. Anyway, ito po ay opinion ko lang na maaring mali ako. <laughs> Basta, overall, tingin ko maganda yung nangyayari na to. So, abangan na lang natin yung susunod na kabanata pag naglaban na ulit si Magnus at si Niman. So, muli ito po yung coach, PD Master Daniel Causo. Hanggang sa muli po ang pagkikita. God bless po sa inyo mga kabiyahe. Bye-bye po. That